a blessed day, learners. Be ready and prepare yourselves as we embark on a journey of learning and enjoyment in this video. This time, we will be studying the 8 items of TLE, Technology and Livelihood Education, through the Let Reviewer Set 4B. Stay safe, and may God bless you always. Welcome to the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. In checking the capacitor to see if it is shorted, open or leaky, you would use the ohmmeter range. Letter A lowest. Letter B highest. Letter C middle. Letter D you cannot check the capacitor this way. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. Set your ohmmeter to the highest resistance range available. Ang tamang sagot ay B. Itakda ang iyong ohmmeter sa pinakamataas na hanay ng resistensya na magagamit. To check a capacitor using an ohmmeter, you can follow these steps. Upang suriin ang isang capacitor gamit ang isang ohmmeter, maaari mong sundin ang mga hakbang na ito. Ensure safety. Before proceeding, make sure the capacitor is discharged to avoid any electrical shock. If it was recently in use, wait for a few minutes to allow the charge to dissipate or use a discharge tool. Tiyakin ang kaligtasan. Bago magpatuloy, siguraduhin na ang capacitor ay na-discharge para maiwasan ang anumang electrical shock. Kung ito ay ginamit kamakailan, maghintay ng ilang minuto upang hayaang mawala ang singil o gumamit ng tool sa paglabas. Set the ohmmeter. Set your ohmmeter to the highest resistance range available. This is typically the ohms or resistance setting on the meter. Itakda ang ohmmeter. Itakda ang iyong ohmmeter sa pinakamataas na hanay ng resistensya na magagamit. Ito ay karaniwang ang setting na ohms o resistance sa meter. Disconnect the capacitor. Remove any power source or connection from the capacitor to isolate it for testing. I-disconnecta ang capacitor. Alisin ang anumang pinagmumula ng kuryente o koneksyon mula sa capacitor upang ihiwalay ito para sa pagsubok. Connect the leads. Take the probes of the ohmmeter and connect them to the terminals of the capacitor. It doesn't matter which probe is connected to which terminal. I-connecta ang mga lead. Kunin ang mga probe ng ohmmeter at I-connecta ang mga ito sa mga terminal ng capacitor. Hindi mahalaga kung aling probe ang konektado sa kung aling terminal. Observe the reading. As you connect the probes, the ohmmeter's needle or digital display should initially show a high resistance value, infinite resistance or open circuit. This indicates that the capacitor is not fully charged. Pagmasdan ng pagbabasa, habang ikinonekta mo ang mga probe, ang karayom ng ohmmeter o digital na display ay dapat na magpakita ng mataas na halaga ng resistensya, walang katapusan na pagtutol o bukas na circuit. Ito ay nagpapahiwatig na ang capacitor ay hindi ganap na sisingilin. Observe the change in resistance. The resistance reading on the ohmmeter should gradually decrease and then settle at a low value. This indicates that the capacitor is charging and the resistance is decreasing. Obserbahan ang pagbabago sa resistensya. Ang pagbabasa ng resistensya sa ohmmeter ay dapat na unti-unting bumaba at pagkatapos ay tumira sa mababang halaga. Ito ay nagpapahiwatig na ang capacitor ay nagcha-charge at ang resistensya ay bumababa. Reverse the leads. Disconnect the probes from the capacitor and reverse their connections. Connect the positive probe to the negative terminal and the negative probe to the positive terminal. Baligtarin ang mga lead. I-disconnecta ang mga probe mula sa capacitor at baligtarin ang kanilang mga koneksyon. I-connecta ang positibong probe sa negatibong terminal at ang negatibong probe sa positibong terminal. Observe the reading again. Repeat step 5 and observe the change in resistance. The resistance reading should follow a similar pattern, gradually decreasing and settling at a low value. This confirms that the capacitor is charging in the opposite direction. Obserbahan muli ang pagbabasa. Ulitin ang hakbang 5 at obserbahan ang pagbabago sa resistensya. Ang pagbabasa ng paglaban ay dapat sumunod sa isang katulad na pattern, unti-unting bumababa at tumira sa mababang halaga. Kinukumpirma nito na ang capacitor ay nagcha-charge sa kabaligtaran na direksyon. If the resistance remains high throughout or the reading does not change significantly, it suggests that the capacitor is likely open or faulty.
However, please note that this method can only provide a basic indication of the capacitor's health and is not as accurate as using specialized testing equipment such as a capacitance meter or an ESR meter. Kung ang paglaban ay nananatiling mataas sa kabuuan o ang pagbabasa ay hindi nagbabago ng malaki, ito ay nagpapahiwatig na ang kapasitor ay malamang na bukas o may sira. Gayunpaman, pakitandaan na ang pamamaraang ito ay maaari lamang magbigay ng pangunahing indikasyon ng kalusugan ng kapasitor at hindi kasing tumpak ng paggamit ng mga espesyal na kagamitan sa pagsubok gaya ng capacitance meter o ESR meter. Therefore, when assessing the condition of a capacitor, it is important to set your ohmmeter to the highest resistance range available. This is typically the ohms or resistance setting on the meter. Sa makatuwid, kapag tinatasa ang kondisyon ng isang kapasitor, mahalagang itakda ang iyong ohmmeter sa pinakamataas na hanay ng resistensya na magagamit. Ito ay karaniwang ang setting na ohms o resistance sa meter. A schematic diagram shows the components of an electronic circuit by means of blank. Letter A symbol. Letter B construction. Letter C physical appearance. Letter D linear appearance. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is A symbol. Ang tamang sagot ay A isang simbolo. Explanation: A schematic diagram is a graphical representation of an electronic circuit that uses symbols to represent the various components and their connections. These symbols are standardized and represent different electronic components such as resistors, capacitors, transistors, and integrated circuits. The schematic diagram is a concise and standardized way of representing the circuit, allowing engineers and technicians to understand the circuit structure and connections without having to rely on physical appearance or construction details. Paliwanag: ang schematic diagram ay isang graphical na representasyon ng isang electronic circuit na gumagamit ng mga simbolo upang kumatawan sa iba't ibang bahagi at ang kanilang mga koneksyon. Ang mga simbolo na ito ay na-standardize at kumakatawan sa iba't ibang elektronikong bahagi tulad ng mga resistors, capacitor, transistors, at integrated circuits. Ang schematic diagram ay isang maikli at standardized na paraan ng kumakatawan sa circuit na nagpapahintulot sa mga inhinyero at teknisyan na maunawaan ang istruktura at mga koneksyon ng circuit nang hindi kinakailangang umasa sa pisikal na hitsura o mga detalye ng konstruksyon. The incorrect answers are: ang mga maling sagot ay BA construction. This is not the correct answer because a schematic diagram does not depict the physical construction or layout of the components but rather focuses on the logical and electrical connections between them. B isang konstruksyon. Hindi ito ang tamang sagot dahil ang isang schematic diagram ay hindi naglalarawan ng pisikal na konstruksyon o layout ng mga bahagi ngunit sa halip ay nakatutok sa mga lohikal at elektrikal na koneksyon sa pagitan ng mga ito. C physical appearance. This is not the correct answer because a schematic diagram does not represent the physical appearance of the components or their actual physical characteristics, such as size, shape, or color. C physical na anyo. Hindi ito ang tamang sagot dahil ang isang schematic diagram ay hindi kumakatawan sa pisikal na anyo ng mga bahagi o ang kanilang aktwal na pisikal na katangian, tulad ng laki, hugis, o kulay. D linear appearance. This is not the correct answer because a schematic diagram is not necessarily limited to a linear appearance. It can represent complex circuits with multiple branches and connections, not just linear or one-dimensional circuits. D linear na anyo. Hindi ito ang tamang sagot dahil ang isang schematic diagram ay hindi kinakailangang limitado sa isang linear na anyo. Maaari itong kumatawan sa mga komplikadong circuit na may maraming sangay at koneksyon, hindi lang linear o one-dimensional na mga circuit. If there are only two resistors with the same values in a parallel circuit, which formula may be used to find its total resistance? Letter A R total equals R divided by N. Letter B R total equals R1 times R2, R1 plus R2. Letter C the reciprocal of R total equals the reciprocal of R1, the reciprocal of R2 plus isang over Rn. Letter D R total equals R1 plus R2, R1 multiplied by R2. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3,
2, 1. The correct formula to find the total resistance, RT, of a parallel circuit with only two resistors of the same value is. Ang tamang formula upang mahanap ang kabuuang paglaban, RT, ng isang parallel circuit na may dalawang resistors lamang ng parehong halaga ay C. The reciprocal of R total equals the reciprocal of R1, the reciprocal of R2, plus ... isang over Rn. C. Ang reciprocal ng R total equals the reciprocal of R1, the reciprocal of R2, plus tuldok isa sa Rn. Explanation. Paliwanag. In a parallel circuit, the total resistance, RT, is calculated using the reciprocal of the sum of the reciprocals of the individual resistances. For two resistors, R1 and R2, of the same value in parallel, the formula becomes. Sa isang parallel circuit, ang kabuuang paglaban, RT, ay kinakalkula gamit ang reciprocal ng kabuuan ng mga reciprocals ng mga individual na resistances. Para sa dalawang resistors, R1 at R2, ng parehong halaga sa parallel, ang formula ay nagiging the reciprocal of R total equals the reciprocal of R1, the reciprocal of R2, plus ... isang over Rn. Ang reciprocal ng R total ay katumbas, ang reciprocal ng R1, ang reciprocal ng R2, plus tuldok isa sa Rn. This formula can be extended to include more resistors in parallel by adding the reciprocals of their resistances. However, in the specific scenario provided where only two resistors with the same values are present, the formula simplifies the. Ang formula na ito ay maaaring pahabain upang maisama ang higit pang mga resistor na kahanay sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga kapalit ng kanilang mga resistensya. Gayunpaman, sa partikular na senaryo na ibinigay kung saan dalawang resistor lamang na may parehong mga halaga ang naruroon, ang formula ay pinapasimple sa the reciprocal of R total equals the reciprocal of R1, the reciprocal of R2, plus ... isang over Rn. Ang reciprocal ng R total ay katumbas, ang reciprocal ng R1, ang reciprocal ng R2, plus tuldok isa sa Rn. The incorrect answers are. Ang mga maling sagot ay AR total equals R divided by N. This formula assumes there are N resistors in the parallel circuit, which is not applicable to the given scenario of only two resistors. AR kabuuang katumbas, R hinati sa N, ipinapalagay ng formula na ito na mayroong N resistors sa parallel circuit, na hindi naangkop sa ibinigay na senaryo ng dalawang resistors lamang. BR total equals R1 times R2, R1 plus R2. This formula is used to calculate the total resistance of two resistors in series, not in parallel. BR total equals R1 times R2, R1 plus R2, ang formula na ito ay ginagamit upang kalkulahin ang kabuuang paglaban ng dalawang resistors sa serye, hindi sa parallel. DR total equals R1 plus R2, R1 multiplied by R2. This formula does not correspond to any standard formula used to calculate total resistance in parallel circuits. DR total equals R1 plus R2, R1 multiplied by R2, ang formula na ito ay hindi tumutugma sa anumang karaniwang formula na ginagamit upang kalkulahin ang kabuuang paglaban sa parallel circuits. What is the current flowing through a circuit when a voltage of 7 volts is applied and the resistance in the circuit is 5 ohms? Letter A 0.7 ampere. Letter B 1.4 ampere. Letter C 2.8 ampere. Letter D 3.5 ampere. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. Answer, B, 1.4 ampere. Sagot, B, 1.4 ampere. Explanation. Paliwanag. To calculate the current flowing through a circuit, we can use Ohm's law, which states that current, I, is equal to the voltage, V, divided by the resistance, R. Mathematically, it can be represented as I katumbas V, R. Upang kalkulahin ang kasalukuyang dumadaloy sa isang circuit, maaari nating gamitin ang Ohm's law, na nagsasaad na ang kasalukuyang, I, ay katumbas ng boltahe, V, na hinati sa paglaban, R. Sa matematika, maaari itong ilarawan bilang I katumbas V, R. In this case, the voltage is given as 7 volts and the resistance is given as 5 ohms. Plugging these values into the formula, we get
Sa kasong ito, ang boltahe ay ibinibigay bilang 7 volts at ang paglaban ay ibinibigay bilang 5 ohms. I-plug ang mga halagang ito sa formula, makukuha natin ang I katumbas 7 volts, 5 ohms katumbas 1.4 ampere. I katumbas 7 volts, 5 ohms katumbas 1.4 ampere. Therefore, the correct answer is B, 1.4 ampere, as it represents the current flowing through the circuit based on the given voltage and resistance values. Sa makatuwid, ang tamang sagot ay B, 1.4 ampere, dahil kinakatawan nito ang kasalukuyang dumadaloy sa circuit batay sa ibinigay na mga halaga ng boltahe at paglaban. Which of the following is a non-polarized electronic component? Letter A transistor. Letter B resistor. Letter C diode. Letter D electrolytic capacitor. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B resistor. Ang tamang sagot ay B resistor. Explanation. Paliwanag. A non-polarized electronic component is one that can be connected in any orientation within an electrical circuit, meaning it does not have a specific polarity. The resistor is an example of a non-polarized component. Ang isang non-polarized electronic component ay isa na maaaring konektado sa anumang oryentasyon sa loob ng isang decorrienteng circuit, ibig sabihin ay wala itong particular na polarity. Ang resistor ay isang halimbawa ng isang depolarized na bahagi. A transistor is a polarized component because it has 3 terminals, emitter, base, and collector, and it requires proper orientation for correct operation. Ang transistor ay isang polarized component dahil mayroon itong 3 terminal, emitter, base, at collector, at nangangailangan ito ng tamang oryentasyon para sa tamang operasyon. A diode is also a polarized component because it has 2 terminals, an anode and a cathode, and it allows current to flow in one direction while blocking it in the reverse direction. Connecting a diode in the wrong polarity can lead to its failure or improper functionality. Ang isang diode ay isa ring polarized component dahil mayroon itong 2 terminal, isang anode at isang cathode, at pinapayagan itong dumaloy ang kasalukuyang sa isang direksyon habang hinaharangan ito sa reverse na direksyon. Ang pagkonekta ng isang diode sa maling polarity ay maaaring humantong sa pagkabigo nito o hindi wastong pag-andar. An electrolytic capacitor is a polarized component as well. It has 2 terminals, positive, dagdag, and negative, and must be connected in the correct polarity. Reversing the polarity of an electrolytic capacitor can cause it to fail or even explode. Ang isang electrolytic capacitor ay isang polarized component din. Mayroon itong 2 terminal, positibo, dagdag, at negatibo, at dapat na konektado sa tamang polarity. Ang pag-reverse ng polarity ng isang electrolytic capacitor ay maaaring maging sanhi ng pagkabigo nito o kahit na sumabog. Therefore, among the given options, only the resistor is a non-polarized electronic component. Sa makatuwid, kabilang sa mga ibinigay na pagpipilian, tanging ang resistor ay isang non-polarized electronic component. The voltage rating found in a capacitor is called blank voltage. Letter A peak reverse. Letter B working. Letter C blow up. Letter D breakdown. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B working voltage. Ang tamang sagot ay B working voltahe. Explanation. Paliwanag. The voltage rating found in a capacitor is referred to as the working voltage. This rating indicates the maximum voltage that a capacitor can safely withstand and operate within without experiencing failure or damage. Ang rating ng boltahe na matatagpuan sa isang kapasitor ay tinutukoy bilang ang gumaganang boltahe. Ang rating na ito ay nagpapahiwatig ng pinakamataas na boltahe na ligtas na mapaglabanan at mapatakbo ng isang kapasitor nang hindi nakakaranas ng pagkabigo o pinsala. Incorrect answers and their explanations. Mga maling sagot at ang kanilang mga paliwanag. A peak reverse, this term is not applicable to capacitors. Peak reverse voltage is a term commonly used in diodes to specify the maximum voltage that can be applied across the diode in the reverse direction without causing damage. A peak reverse, ang terminong ito ay hindi naangkop sa mga capacitor.
Ang peak reverse voltage ay isang terminong karaniwang ginagamit sa mga diode upang tukuyin ang maximum na boltahe na maaaring ilapat sa kabila ng diode sa reverse direksyon nang hindi nagiging sanhi ng pinsala. See blow up. This term does not describe the voltage rating of a capacitor. Blow up is not a technical term used in relation to capacitors. See blow up, hindi inilalarawan ng terminong ito ang rating ng boltahe ng isang kapasitor. Ang blow up ay hindi isang technical na termino na ginagamit kaugnay ng mga capacitor. D-breakdown. While breakdown voltage is a term used in electrical components, it specifically refers to the voltage at which the insulation or dielectric material within a capacitor breaks down, leading to a sudden increase in current flow and potential failure. It is not synonymous with the voltage rating of a capacitor, which is commonly referred to as the working voltage. D-breakdown. Habang ang breakdown voltage ay isang terminong ginagamit sa mga electrical component, partikular itong tumutukoy sa boltahe kung saan nasira ang insulation o dielectric na material sa loob ng capacitor, na humahantong sa biglaang pagtaas ng kasalukuyang daloy at potensyal na pagkabigo. Ito ay hindi kasing kahulugan ng rating ng boltahe ng isang kapasitor, na karaniwang tinutukoy bilang ang gumaganang boltahe. Which hand tool is used solely for cutting metals? Letter A. Utility knife. Letter B. Saw. Letter C. Magnifying glass. Letter D. Paintbrush. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. Saw. Ang tamang sagot ay B. Saw. Explanation. A saw is a hand tool that is specifically designed for cutting through various materials, including metals. There are different types of saws used for cutting metals, such as hacksaws, bandsaws, and jeweler's saws. These saws typically have hardened teeth and are specifically designed to cut through metal efficiently and accurately. Paliwanag. Ang lag-ari ay isang kasangkapang pangkamay na partikular na idinisenyo para sa pagputol sa iba't ibang materyales, kabilang ang mga metal. Mayroong iba't ibang uri ng lag-ari na ginagamit para sa pagputol ng mga metal, tulad ng mga hacksaw, bandsaw, at jeweler's saws. Ang mga lag-ari na ito ay karaniwang may tumigas na ngipin at partikular na idinisenyo upang maputol ang metal ng mahusay at tumpak. The other options listed are not solely used for cutting metals. Ang iba pang mga opsyon na nakalista ay hindi lamang ginagamit para sa pagputol ng mga metal. A utility knife. While a utility knife can be used for various purposes, such as cutting through cardboard or opening packages, it is not primarily designed for cutting metals. A utility knife, bagamat ang utility na kutsilyo ay maaaring gamitin para sa iba't ibang layunin, tulad ng pagputol sa carton o pagbubukas ng mga pakete, hindi ito pangunahing idinisenyo para sa pagputol ng mga metal. See magnifying glass. A magnifying glass is an optical tool used for magnifying objects, making them appear larger for closer examination. It is not used for cutting metals. See magnifying glass. Ang magnifying glass ay isang optical tool na ginagamit para sa magnifying object, na ginagawang mas malaki ang mga ito para sa mas malapit na pagsusuri. Hindi ito ginagamit para sa pagputol ng mga metal. D. Paintbrush. A paintbrush is a tool used for applying paint or coatings to surfaces. It is not designed for cutting metals. D. Paintbrush. Ang paintbrush ay isang tool na ginagamit para sa paglalagay ng pintura o coating sa mga ibabaw. Hindi ito idinisenyo para sa pagputol ng mga metal. Therefore, the correct answer is B. Saw, as it is the hand tool specifically used for cutting metals. Sa makatuwid, ang tamang sagot ay B. Saw, dahil ito ang hand tool na partikular na ginagamit para sa pagputol ng mga metal. What is the reason why threads become stripped? Letter A. Screws are over-tightened. Letter B. Screws are heated. Letter C. Screws are molded. Letter D. Screws are painted. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The reason why threads become stripped is typically due to screws being over-tightened. Ang dahilan kung bakit nahuhubad ang mga thread ay kadalasang dahil sa sobrang paghihigpit ng mga tornilyo. Explanation. Paliwanag. Option A. Screws are over-tightened. Over-tightening screws can put excessive pressure on the threads, causing them to deform, wear out, or become stripped.
Pagpipilian ay ang mga tornilyo ay sobrang higpit, ang mga tornilyo ay maaaring maglagay ng labis na presyon sa mga sinulid, na nagiging sanhi ng mga ito sa pagpapapangit, pagkasira, o pagkahubad. Option B. Screws are heated. Heating screws generally does not directly cause the threads to become stripped. However, extreme heat can weaken the material, making it more susceptible to damage or deformation when force is applied during installation or removal. Pagpipilian B. Pinainit ang mga tornilyo. Ang mga tornilyo sa pag-init sa pangkalahatan ay hindi direktang nagiging sanhi ng pagkatanggal ng mga sinulid. Gayunpaman, ang matinding init ay maaaring makapagpahina sa material, na ginagawa itong mas madaling kapitan ng pinsala o pagpapapangit kapag inilapat ang puwersa sa panahon ng pag-install o pagtanggal. Option C. Screws are molded. The process of molding screws does not inherently lead to stripped threads. However, if the molding process is not properly executed, it could result in defects or imperfections in the screw threads, increasing the likelihood of stripping. Pagpipilian siya mga tornilyo ay hinuhubog. Ang proseso ng paghuhulma ng mga tornilyo ay hindi likas na humahantong sa mga hinubere ng mga sinulid. Gayunpaman, kung ang proseso ng paghubog ay hindi maayos na naisakatuparan, maaari itong magresulta sa mga depekto o imperfection sa mga thread ng tornilyo, na nagdaragdag ng posibilidad na matanggal. Option D. Screws are painted. Painting screws does not directly cause the threads to become stripped. However, if excessive paint is applied or if the paint dries and hardens within the threads, it can affect the fit and engagement of the screw, potentially leading to stripping if excessive force is applied during tightening or removal. Pagpipilian D. Pininturahan ng mga tornilyo. Ang mga tornilyo sa pagpinta ay hindi direktang nagiging sanhi ng pagkahubad ng mga sinulid. Gayunpaman, kung ang labis na pintura ay inilapat o kung ang pintura ay natuyo at tumigas sa loob ng mga sinulid, maaari itong makaapekto sa pagkakasya at pagkakadikit ng tornilyo, na posibleng humantong sa pagtanggal kung ang labis na puwersa ay inilapat sa panahon ng paghihigpit o pagtanggal. Overall, the most common cause of stripped threads is over-tightening screws. It is important to use the appropriate torque and be mindful of the recommended tightening specifications to avoid damaging the threads. Sa pangkalahatan, ang pinakakaraniwang sanhi ng mga natanggal na mga thread ay ang sobrang paghigpit ng mga tornilyo. Mahalagang gamitin ang naangkop na metalikang kwintas at alalahanin ang mga inirerekomendang pagtutukoy ng tightening upang maiwasang masira ang mga thread. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic on technology and livelihood education. Let Reviewer. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.